Hello guys! Welcome to our YouTube channel. Today, gusto ko pong i-share sa inyo ang isang review at unboxing. Ito na siya! So, ito po ay isang sneakers, ang Gucci Ace with embroidered beads. Actually, hindi po planado ang pagbili ng sapatos na ito. May nagpabili po sa aming kaibigan from the Philippines. But hindi po siya nakabayad. Kaya, hindi po namin ipinadala ang sapatos sa kanya. Kaya, pinapalitan ko na lang ng size ko. About sa sizing ng mga Gucci shoes, mga guys, you better pay attention to this. Lalo na yung mga nagbabalak na bumili ng mga items online. As far as Gucci is concerned, yung sizing ng mga sapatos nila ay iba sa mga sizes ng mga sapatos. Like for example, ang size ko sa Converse, sa mga Nike, sa mga sneakers in general ay size 7. But when I tried them on, these Gucci shoes, I had to go one size smaller. So I ended up buying the size 6. Fit siya, saktong-sakto, at siguro dahil leather siya. So, let's go guys! Simulan na natin guys ang unboxing. Okay? Nandito po ang mga resibo. Ito yung nag-assist sa amin sa Rinascente Roma. Sa Gucci, sa Rinascente kami bumili this time. Normally, doon kami bumili sa main shop dito sa Rome. But, dahil walang available that time sa Gucci shop nila, nagpunta kami ng Rinascente. So, yan. So, this is the receipt. Pricey talaga ang brand na Gucci dahil luxury brand siya. So, I know na marami naghahangad sa atin na magkaroon ng mga branded items dahil, come on guys, we work hard for it. Pinagtatrabahuan natin to, as long as hindi siya utang, go for gold tayo. So, ito po ang price. Okay? It's 495 euro. So, pricey talaga siya. Pero kung dream mo naman talaga magkaroon ng Gucci shoes or any branded item, I repeat, tulad ng sinabi ko, as long as hindi mo siya inutang at pinagtrabahuhan mo siya, so why not treat yourself, di ba? So, here we go. So, ito ang box niya. Talagang box pa lang, quality na. So, these are ito yung mga ano ba tawag dito? Anyway, yung mga cards nila na talagang original. Then, lace, white lace. And, taran! Yan, naka-dust bag na po siya. Okay? Dust bag. So, yung dust bag pa lang. Silk pa. Okay?
Wow! Talagang ganda. I like it. Okay, ito yung red ano niya, na parang hindi siya snake inspired, pero hindi siya real snake skin. So ito yung B, embroidered B. Then ito naman yung isa. Okay, talagang nakaano pa siya. Dust bag. Okay. Okay, so this is the green one. Ang logo talaga ng Gucci ay either the green and red pattern or yung green, ano man tawag doon? Double G is the initials of the founder of Gucci. Gucci was his name. Alam niyo naman na Italy has a long history of sabihin natin sa mga leather items. So they came from Florence, the Gucci family. Okay? So ito yung gusto ko talaga dito sa shoes na ito, itong unique. Na ano, yung hindi sila magkakulay na ito, green at saka red. Talagang standard na standard siya. So yung color niya, yung leather is not entirely white. Hindi talaga siya puti, para siyang cream. Tingnan niyo. So ito yung lace. So may lace na pala. Ito ay parang yung spare na lace. Ito yung sole niya, makikita nyo. Yung stripe, hypnotic pattern, the armor man, and here is the Gucci name, logo, made in Italy. So ang price is really not cheap, but quality wise talaga, leather shoes nagtatagal. So as far as I'm concerned, yung mga shoes ko dati, mga sneakers, siguro lagi ko kasing ginagamit, kaya siguro within a year talagang ano na siya, sumusuko na. But itong Gucci, as I've said before, it wasn't really planned na bumili ng bagong shoes na this expensive. But compare to the Philippines, mas mura na bumili dito sa Italy or sa Europe. And lalo na yung mga hindi citizen o hindi nakatira dito sa Italy, mga tourist, meron pa mga tax refund sila, alam nyo yan. So, but siguro yung mga hindi planado talaga, yun ang para sa akin ay magaganda, di ba? So guys, thank you again for watching, and if you still haven't subscribed to our YouTube channel, bago lang po kami, so please support us and stay tuned. Bye!